Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Before to start, pipili muna tayo ng 2 winners of 20 pesos sa video natin dito. So kung nabilang mo yung RMDIY logo na lumabas, so 22 yon. So ang tamang comment ay 22 #r.m.diy. So, start na natin. Ang unang mananalo ay si Michael Scofield. So, let's pick another winner. And ang last ay si Call Piper. So, i-comment mo po dito sa comment section yung Gcash number para may bigay ko sa inyo. Gusto mo bang malagyan ng laman ng yung Gcash? So, ito guys, pwede tayong kumita ng 3,000 sa isang araw. And ang maganda dito guys, pwede tayong mag-cash out direct sa Gcash. And good news din kasi hindi mo kailangan mag-invite and no referral po dito sa app na ito. Pero kung mahilig ka maglaro ay bagay sa atin to at tsak may extra income pa. So para maintindihan nyo po itong laro na to is i-watch mo na hanggang dulo para malaman nyo kung paano ito laruin. So guys, ito na. Ang name po ng app na kailangan nyong i-download ay Benga. So ilalagay ko din to sa description ng video para makita mo agad. Play games, win money. So, ito guys, laruin muna natin itong kill the virus. So, ayan, sinusuntok niya yung virus. And, charan, meron akong nakuwang 1,000 na points. After that, kailangan natin mag-sign up gamit ang ating mobile number. So, fill up lang natin ito guys. Then, may marireceive kayong verification code. Then, ilalagay nyo lang yun. Then, kailangan lang fill up yung username, first name, last name. And para po sa invited by, lagay nyo lang yung RGN7. So, ito na. Ito na yung Benga. So, kailangan lang i-update sa bagong version. So, update ko lang muna guys. So, ito na siya. Open na natin. So, ito guys. Ito na yung Benga. So, ito yung mga games dito na pwedeng laruin na kapalit ay cash. So, ito guys, kung mapapansin nyo, may 500 dito. So, yan yung Benga. So, 5 pesos na yung katumbas nan guys. So, itong tickets. So, pwede kang bumili ng tickets gamit yung naipon mo na Benga. Dito guys. So, ito naman guys, click natin to. So, ayan, may makukuha tayo dito guys. So, click natin yung loot now. Tapos, pumili tayo ng isa. So, pili tayo. Then, ayan, tap to spin. So, ayan. You captured 1 Benga. So, paano tayo kikita ng 3,000 pesos? So, ito guys.
dito sa jackpot. So, yan, click natin yung jackpot. So, eto, may mga laro dito guys na pwede kang kumita ng 3,000 sa paglalaro nito guys. So, ayan. So, nakalagay dito, not enough tickets. So, kulang yung tickets ko guys. So, hindi ako makapaglaro dito sa jackpot. So, ayan, mag-ipon muna tayo ng tickets, guys. So, dito tayo maglaro. So, ayan, may mga laro din dito sa Pamer. So, ayan, may intersection, funny soccer, perfect jump, helicopter, touch and lift. So, ayan, open natin to guys. So, ayan, mayroon dito tap and hold to jump. So, try natin. So, ayan. Hindi marunong. So, ayan. Try ko ulit, guys. So, ayan. Tumama din. Then, ayan na, guys. So, nagkaroon ako ng 4 tickets. So, paano makapag-cash out dito, guys? Kung makaipon ka na ng points. So, click natin to. So, ayan, yung items. So, ito guys, yung mga pwede nating makuha. So, ayan, merong 799,000 na Benga points. So, makukuha mo is Oppo A5s. So, ayan, meron ding Realme 6i, Anker Power Bank na sold out, GoPro Hero 8, Samsung Galaxy S20, Zolo speaker, Xiaomi scooter, DJI Phantom 4 drone, Nintendo Switch, and Samsung Note 10. So ito guys, pwede mag-cash out dito ng 50 pesos via Gcash. And meron ding Globe Load, 50 pesos. Smart Load, 50 pesos. 50 pesos cash out via PayMaya. And 50 pesos cash out via Click. 50 pesos cash out via coins.ph. And meron ding 500 pesos cash out via Gcash. And meron ding PayMaya.